Abrams X Next Generation Main Battle Tank. Ano-ano ang mga bago nitong features? Tingnan natin sa video na ito. Ang Abrams X at the time of the creation of this video ay isa pa lang demonstrator. So baka marami pang mga pagbabago ang mangyayari sa hinaharap kapag ito ay opisyal nang malagay sa serbisyo. Gaya ng sabi ng General Dynamics Land Systems, ang Abrams X ay pwedeng makonfigure depende sa gusto ng kliyente. At for security reasons, ang ibang detalye tungkol sa bagong tangke ay hindi pinalabas ng GDLS. Una nating tingnan ang overall design. Ating makikita na may pagkakapareho pa rin ito sa M1A2 at masasabi nating mukha pa rin itong Abrams tank. Ang overall geometry ng hull ay pareho pa rin. Ang turret naman ay medyo naiba ang finish ng edges dahil marami itong mga bevels unlike sa M1A2 na isang diretsong bevel lang. Ang layout ng turret ay nag-iba rin dahil sa mga dinagdag na equipment. Pag-uusapan natin ang mga ito maya-maya. Makikita rin natin na ang side skirts ng Abrams X ay serrated na para bang mga mud flaps. Hindi katulad ng sa M1A2 na straight lang ang side skirts. Dahil nakadesign ang tangke na ito for faster maneuvering, ito ay mas magaan kaysa sa M1A2 dahil ito ay 60 tons ang bigat habang 73.6 tons naman ang M1A2. Engine. Dahil matakaw sa gas ang turbine engine ng M1A2, pinalitan na ito sa Abrams X ng diesel hybrid electric system na binubuo ng generator, main engine at electric motor. Dahil sa generator na ito, ay kayang paganahin ng Abrams X ang mga electronics at optics nito kahit nakapatay ang main engine, making it so silent. Kaya rin itong umandar ng tahimik dahil sa electric motor pero in short distances nga lang. Alam naman natin kung gaano kaingay ang engine ng tangke, so napaka-importante na tahimik ito para hindi marinig o makita ng mga kalaban. Dahil din sa diesel hybrid electric system na ito, ay nakakasave ng hanggang sa 50% na fuel ang Abrams X. Although mas magaan at may hybrid engine ang Abrams X, pareho pa rin ang land speed nito sa M1A2 na 68 km per hour. Mas mabilis nga lang itong i-maneuver dahil ito ay mas magaan. Sensors. Ang unang pinaka-obvious na sensors ay ang dalawang nasa turret. Although hindi pinangalanan ng GDLS, para itong mga PASIO electro-optical surveillance at fire control system ng Safran. Dahil sa mga ito ay nakakapag-scan ang gunner at commander independently sa battlefield nang hindi pinapaikot ang turret. Next ay ang distributed aperture system gaya ng sa F-35. Ito ay mga cameras na nakakalat sa hull ng tangke. Dahil dito ay nagkakaroon ng crew ng 360 degrees situational awareness sa paligid na para bang tumatagos ang kanilang paningin sa hull ng tangke. Nakikita nila ang buong paligid. At ito ay kanilang nakikita sa visor ng helmet ng crews. At dahil AI-powered ang tangke na ito, automatic nitong ina-identify ang mga bagay na nakikita nito. Pwede ngang mag-set ng pathway for automatic pathing para mas makapag-focus ang crews sa pagbabantay sa paligid. Crews. Ang crews ng Abrams X ay 3, hindi gaya ng sa M1A2 na 4, ang commander, loader, gunner at driver. Wala nang loader sa Abrams X dahil may autoloader na ang main 120mm gun. At dahil wala ng loader, ang mga crews ay wala na sa turret. Sila ay nasa hull na lahat gaya nito. Ang hull ay may 3 crew setup at pwede ring 2 crew setup. Lumiit at gumaan din ang turret dahil dito. Protection. Ang ginamit na APS sa demonstrator ay ang Trophy Active Protection System pa rin ng Rafael, pero ayon sa GDLS, dahil agnostic ang design, pwedeng kahit anong APS brand ang pwedeng isalpak sa Abrams X. Ayon sa GDLS, sa halip na 2 radars at launchers, gagawin daw itong 3 para maging 360 degree ang protection ng tangke. Pero ito ay kanila pang tinatrabaho at malapit nang matapos. In terms of armor,
Walang binanggit ang GDLS bukod sa pagbawas ng armor sa turret dahil wala ng crew sa loob. But most likely, pareho lang ang armor nito if not better sa M1A2. Ayon sa GDLS, pwede pa ring salpakan ng reactive armor plates ang tangke, depende na rin sa gusto ng bibili. Armament. Ang main gun ng Abrams X ay 120mm pa rin, pero ang gagamitin ay ang XM360 gun na dinesign ng US Army bilang parte ng kanilang Future Combat Systems program at hindi na ang Rheinmetall RH120 na ginagamit ng M1A2. Pwede itong salpakan ng munitions gaya ng armor piercing, fin stabilized discarding sabot, pwede ring high explosives anti-tank fin stabilized munition. Gaya ng nabanggit kanina, meron na itong autoloader pero hindi sinabi ng GDLS kung ano ang type ng loader. Ayon sa GDLS, hindi ito matutulad sa mga Russian tanks na tumilapon ng mga turrets nang matamaan ng anti-tank munitions. Hindi raw ito mangyayari sa Abrams X dahil ang mga munitions ay nakalagay sa isang sealed compartment sa likod ng turret at hindi sa ilalim ng turret. Meron itong blast doors na nagbubukas lang kapag naglo-load ng bala. So, kung sakali mang matamaan ng turret at sumambog ang mga munitions, hindi ang buong turret ang titilapon, kundi ang back panel lang ng munition compartment. Ang problema kasi sa mga Russian tanks ay nakapalibot sa ilalim ng buong turret ang munitions gaya nito dahil sa design ng autoloader nito. Kaya kapag natamaan ng turret at sumabog ang mga bala, talagang titilapon ng buong turret. It's a design flaw. Ang secondary gun naman nito ay iba sa M1A2. Meron itong 30mm variant ng M230 automatic cannon na nakalagay sa Kongsberg Protector RS6 remote weapon station. Ginagamit ito pang tira sa aerial at ground threats. At ang kagandahan ng Kongsberg Protector RS6 ay pwede itong salpakan ng anti-tank missiles gaya ng Javelin o Hellfire. Sa likuran naman ay nakalagay ang 4 na launchers ng Switchblade 300 munitions. Ito ay mga suicide drones na kayang kontrolin ng crew sa loob ng hull. Pwede rin itong gamitin bilang extended camera para makita ang mga kalaban hanggang sa ito ay sumabog. What do you think? Ano ang masasabi ninyo sa tangke na ito? Ilagay ang inyong mga komento sa baba.